नंबर में शादी है ना ब्रांड का इतने तो लाख पता जाएगा भाई ini ada नंबर में शादी है ना तो लाख पता जाएगा panoorin ko dito Toy. Again, Yeah. again subscribe my channel. Yeah. My channel, YouTube channel. Search my YouTube channel. Search. अगर बता इतना रहेंगे ना तो फिर यहाँ से भी अब्बू जाएंगे अकेले you watch first this you watch first here little video before you subscribe बस चल रहा है स्लो हुआ थोड़ा काम कर लिया बारह तेरह काम पे गया भाई वैक्सीनेशन के लिए बात कर रहे हैं लेकिन अभी नहीं ले रही Shout out sa mga taga Pilipinas. भाई फर्स्ट डोज मिली नहीं रहा मैंने जब मुझे पता लगा था कि भाई जी लाजम हो गया तो मैंने भाई को फोन किया कि भाई यहाँ पे लगवा रहे हैं भाई के जो दोस्त है ना बंसी चलते चलते भाई ने फिर भी भाई भाई पी के थोड़ा उतर जाता है वो बोलता है कि नहीं ये तो कुछ भी नहीं है अपना Shout out sa pamilya ko dyan sa Lubog, Davao Oriental. अभी उसको गले में आएंगे तो Mama ko si मैंने आप पे कर दिया जिसने आना है आपके कर दिया Alexander. At saka sa mga Loyola family. और बगैर At hindi Loyola family, आपको Cristino उसका family. मैसेज सेंड करता Shout out sa है inyo lahat dyan. वो बोल रहा मैंने भाई तेरे का Mami! बहुत कोशिश किया मैंने उसको Mami! पर्सनली ड्राइवर चाहिए अपने Hey! उसका लीडर आ गया Panoorin mo sa YouTube kay Berhel. Live kami, nag-live kami. Panoorin mo sa YouTube kay Berhel. Nag-live kami ngayon. I-shout out na kita. मतलब हाँ। इस्लाम का ओ! बोले रमजान तक तू मत कर रमजान के बाद करेगा तो तेरा काम कर Tingnan mo sa YouTube. Live kami ngayon. मैंने उसे बोला ठीक है कोई नहीं रमजान के बाद देखते हैं। वो उसी ने मुझे बोला उसने बोला How about 3 hours ago? जिसकी कंप्लीट हो 3 जाएगा hours? उसके लिए हर जगह ओपन है जिसने वैक्सीनेशन नहीं ना ली थी उसके लिए बहुत सी जगह पे बंद कर दिया Kita mo kami? क्योंकि उनके पास तो कंप्यूटर में सारा डेटा है Live nga daw, live. Panoorin mo lang. At makita mo yung asawa mo para pugi. At makita mo si para utoy. मौसम ठीक है Tol, Alex. Ito, ang may-ari na nila bibiliin natin. Pag nagreklamo to, barangay mo talaga to. Ito. Namimilit ba naman si Otol mo? Oh. Sabi ko, souvenir na niya sa akin to. Pauwi na ako. Kaya tayo ako ibenta eh. Mapilitan na lang. Namimilit. Napipilitan na lang yung utoy ko. Pag hindi ibenta to, barangay ko talaga to. बिजली का रेट Sino ba kapitan mo daw? Si Kapitan Shapig. और मौसम ठीक है गर्मी में Tuloy-tuloy yan din pala, Toy. Tuloy-tuloy. Kahit siya nagbabaper siya, tuloy-tuloy pa rin siya. उसे भी लाइट Wala. Eh! Pinanood mo na ba yan? Ha? Ayos ko yung pagkito niya. सारे सामान वगैरह दे दिया
panoorin mo dyan sa live. Mami, panoorin mo sa live. Dagdag points kay Kuya. Yung mga ano mo dyan, mga nasa bahay dyan, tropa, panoorin mo yun. Eh, pag-uwi ko, lahat yan dyan, nakasubscribe sa bahay. Oo. Inom ako kagabi, nag-chat ka pala, panoorin mo yung ano. Eh, tulog na ako, nakatulog na ako. Hindi mo napanood. Ha? Hindi mo napanood. Hindi ko pa napanood, mamaya, panoorin ko. Nakatulog na ako. Abig, Oo, subscribe already? ये सारे सेट हो गए Ah! Eh, pasubscribe mo yung mga kaibigan mo dyan. Eh, sa bahay. Nasa kapitbahay siya eh. Mali ang ginagawa ko. Eh, yung nanay ko sila na kumuha ng nila. ये चीज कर Eh, tumisip na hindi sa ano. मैं क्या बोल रहा हूँ Kahit saan doon na dahil. Eh, binilit yung utol mo. Nagmumulat ka pa dyan eh. Pero tuloy-tuloy siya, kahit mga ano lang. Instead of just watching, start investing and earning from Netflix. At dito, nahuli siya pero tuloy-tuloy ito eh. No? Ganun pala yun. Tuloy-tuloy siya, hihila ka pala gano'n. Tuloy-tuloy pala siya. Basta may signal lang na ano. Magpapapay siya, hindi ka tulad ka kung nag-live ka, kasi wala talaga. Ito sa'yo eh. Anong upload mo ka kagabi ito eh? Yung video natin dito. Ah, okay yung pinanood Alex. Kung nagugupit. Nagugupit na lahat. Ay, pinanood ko na. Mismo, oo. Nung nagkape tayo doon, Pinanood ko na. pwede ka raw. Oo. Bumili si Brad Joey Toy. अलग में लग गया कल Bumili na. Bumili si Brad Joey ng tablet. 350. Ano lang yung tablet? Lasek. Oh, meron. Kaya si bumili. Olis kami. Oh, ito yung ano namin. Trabaho sa Dubai. Hindi number 0. Ito yung dagdag points namin. अरे ये Subscribe kayo kay Otoy. Pwede mag-ini. Gracias! यस परे Subscribe kayo. Richard, subscribe subscribe na ba yan? Gracias! Subscribe already. Richard, you subscribe already, no, right? यस यस परे Yeah. George, where's George? जॉर्ज Barban? George Barban? अरे ये मॉर्निंग मॉर्निंग उठेगा सुनी जाएगा रात में हम बोलेगा नहीं आएगा हम कल जाएगा वैक्सीन
कैसा है? ठीक है Oh my God, too much. Yeah, that's right. right. Yeah, that's right. Gracias. Yes, pare. Sampai selesai. One jalan yang orang nanti katakan. I lie away. Your headphone calling okay? What? Calling. Lubat. Lumat. Lubat. Lubat. Battery low, huh? Yeah, but Sir, my phone is calling you now. lubat. Because morning time I use the sound. Hey, Is that okay? Okay. Is that your phone? no, I remove this one. no. Oh, No. yes, pare. Yes, pare. Dami daw, yes, pare. Dito ba, yes, pare. Yes, pare. Hello? Hello? Good. Good. Kita para duduk. And tomorrow, Two hours to Toy? Ah, 2 hours ba yan? mga 2 hours. Ang ingay ng sipol ah. Ang ingay ng sipol dito. Malinaw pala ito eh. Mga kabarbers, mga 2 hours po tayo naka-live streaming Kaya standby muna kayo. Naglilinis ang barberong vlogger. Nilinis mo na sa Pakautoy, Barbero Lager.
Oh, maingay tayo. Dagdag points naman ito yung matay. Oo, kaya ako nagla-live. Oo. What's our yan eh? Ito yung 1 hour. Kahit sa delete, continue pa rin ito eh. Oh, diretso yan. Ganun pala yun. Sado. Uy! Gagano ang sipol eh. Parang may mga ibon dito. Gagano, makita tayo ni Boss Yapit. Ay, mga barbero ko wala magawa. Ay, ito. Yan, magpagka-plaster niya ito eh. Kita ang ganito, kuha-kuha lahat. Alright. Uy! Mga kabarbers, patulong naman yung mga ano natin, yung mga kapwa natin na YouTuber, mga beginning channel. Paki-subscribe naman yung ABM Agricultural Farm. Yan na channel na yan. Tapos yung kaibigan natin dyan sa Saudi, Joey Mapula. Joey Mapula, yan ang channel niya. Tapos Jerome Mabini Vlog. Yan, mga sister YouTube natin yan.
i-subscribe naman mga vlogger. Rajos! Matulog ka muna! Parang kasi dito na. Hello? Matulog ka muna. Tulog ka muna. Estaré ile. Rajos! उड़िए ले ले चेटा ले चेटा पू Maman pala ng buko. Tama, mahaba yung sili. इतना क्यों सोएगा This one, the Thomas Messi. Dahil yung customer. Rajos. Yeah, personal Every 3 days, no? Huh? Every 3 days, 4 days. Saudi. So today is very busy now. Too much customer outside waiting only, but video section is very busy. Yeah. मैं सर जी आज का मैसेज कर देना ऑनलाइन नंबर भी तो ਉਹਨੂੰ ਤੁਹਾਡਾ ਨੰਬਰ ਦੇ ਲਗਾ वैसे यार शुक्र है प्रॉब्लम से चल रहे अभी तक वीजा नहीं खुला यार अभी खुल ही आ गया अब उसमें रात में मैं भी थोड़ा बिजी हो गया था सुबह करने में और सब ठीक ठाक है हाँ ये होगा तो फिर होने के बाद तो बिजी हेलो बढ़िया सर आप इधर ही है सर ड्यूटी पे हम 9 बजे से 4 बजे तक जाता है आप कभी आओगे सर मुश्किल ही आगे वेट करेगा ये कंफर्म करना ओके वो मुश्किल नहीं है सर वो एडजस्ट करेगा आप आ जाओगे 145 पे
और आप जब आपके आने के लिए कॉल करेगा ना मैं तब उस टाइम में कॉल करूँगा। ओके। Ano yun? Nagluto ka pa? Gabi yun? Ano nagluto ka kagabi? Oo. Oh, Richard, ha? Your now is Shah Rukh Khan, ha? Your coming movie, ha? Your coming movie. Sharma? Shah Rukh Khan, you. Richard, ha? You learn how to... Anong tawag ko sa actor ko natin? Hollywood. अब तेरा फ्री होकर मुझे मैसेज कर दीजिए। Nalimaw. Yes, pare. Ayo malum Hollywood? Ano mo? Hollywood. Like Shah Rukh Khan. Hollywood. Hollywood. Hollywood, Yeah. Malum, ha? Malum, malum. Why you Hollywood? What is this? Hollywood. Tomorrow I'm going to take vaccine. You already finished vaccination? Yeah, finish. Do not finish. Almost 1 month na pas. Juma coming. Coming 1 month. You? Maybe tomorrow I'm going to second dose finish now. Kando? Yeah. Oh, good. Good luck. Hindi kami sumbi. Good luck, Rajus! Abo na tayo mag-isip. Ha? Saan mo tayo? Darating mo. Pag naman tayo. Pag natapos na yan, hindi ba? Ayan, pabata. Ano yung panood mo? Pabata naman. Tayo kayo. Kukunin Wala pa yun? Ha? Wala. 2 weeks na. Kukunin ko yun yan. 2 weeks daw? Maganda yung ginagawa niya. Yes, pare. Ganun pag dinala sa ano? Sa kami. Magulo ka? Bro! Marunong ka naman tayo. Ha? Yung pinagano. Ay, ha? Alam mo yun, Pero bro? pwede sa Malo ba? See? Tumat malo. Kaya tumat malo ba? Nagtigalas daw din pala ko. So now your wife asking, say every guy is crazy guy. Yeah. Too much gil. Get. Ingay natin. Grabe yung mga tao, ano pa? Oo. Ano lang ang Nabi.
muna tayo bago matapos yan. Pwede maghapon yan tayo. May limit siya. Pero kung totoo siya. Hindi, kailangan natin na mag-live ng channel. Hindi, makinig ka kung tutuusin ka na to eh, pwede talaga siya magkatamak niyan. Pwede. Wala naman palang problema. Oo, wala naman palang problema eh. Ngayon mga malubat. Oo nga pala, yun lang. No? Yun lang. Malubat yan. Oo, yun lang. Ngayon, ito pero atin. Oo, yun lang. Napapawala yun. Yes, pare! Pinapanood yan. Kita na yan, kasi mag-a-appear yan doon eh. Kasi kung nag-subscribe ka sa isang channel, pag nag-live yun, a-appear yun, mag-delete, ano na yun sa ano niya, notification. Oo. Eh, kita nyo lang dyan, ano yung mga pulubo yung walang gusto nyo iiwan. May ano tayo ba? Nag-i-i yung ano siya. Target naman sila. Oo. No. Meron pa ba rin yung ganun kayo, di ba? Ano pa? Meron ba rin nun? Lahat naman na lahat meron. Meron doon sa sticker, no? Marami na rin sa potential mo. Oo, pinunod mo kay Alex. Marami. Hindi ba rin tumuti ito, huwag lang mahugot na. Problema ka rin po. Oo. Mas maingay pa yung sipon eh, kasi mga istorya eh.
Nakikita na naman Brad yun. Nakikita niya na yung Brad. Tingnan mo. Nakikita ni Brad yan. Yan, dali-diretso na yung ngayon mo. Dali-diretso. Yan ka, Tulog na din. Asan na? sa kapitbahay mo, sabi ko pag-subscribe mo yung Ano ginagawa? naganda sila sa tela. Order. Oo, order. Nasa kapitbahay mo, so wala ka, hindi pa dibarating yung mga tao. Ano sa kumukuha na lang? Oo. Sabi ko pag-dating mo, subscribe ka. Dito naman, tinahil na, nabubuhay na video. Sino yun? Ano ba? Oo. Baka tumawag yung mga customer niya. Okay naman na. Tuloy-tuloy na yung mga Ano rin, yung kagaya rin dati. dapat kontratahin yung mga eskwela. Hindi nga mangyayari kasi nga school home, yung online, sa bahay lang. Pakilala sa mga Oo, pero pag hindi, pag nag-open school o pag nag-open, sabi naman eh. Mga school na, kaso wala. Sabi, buti na lang sa bukid ito, walang pandemic, sa inyo, agriculture. meron. Kasi hanggang doon lang. No? Oo, ano sa inyo, banal ka, no? Hirap guys. Pipilitin ko makaw yan. Wala lang, kasi wala kang magalang pera. Tawin lang muna ito. At least, alam ko yung maging sitwasyon. Sabi, ang kita tayo, ganito pa lang sa atin ito eh, di ba? Ito naman sa December, di ba? Sana. Makaan. Matayo ko kami kahit pa paano sa hanggang December. Okay lang. Ilang buwan na lang eh. Ako, 38 na. Kaya ko talaga. Ayaw ko na magpahiya sa customer. Walang yan, tawa ko parang tawa din mo yun. Parang tao ni Ruby Diaz. Oo, nung nag-ias ka, ganun. Ganun pala ang tawa ko. No? Ngayon ko lang araw kasi naka-live tayo eh. Nung nag-chat tayo, kaya ano ginagawa mo? Nagluluto ka? Nagkakabangon ko lang, no? Kung nasaigaan ko pa, hindi tama yung pinigil ko. Nasaigaan, tinamat pa nga akong umangon eh. Kung kato si Alex, aalis eh. Mag-green tea ako nun eh. Ha? Mag-green tea na. Okay. Anong oras pa nagising mo ng umaga? Ngayon, alas 9. Ganun ka pala kumilos. Ganun ka pala nagising mo. Tapos, ipigit pa ako. Mga 9:30 ako babangon. At least naka-reduce ka na sa mga oras. Hindi ka gaya sa baba. Talagang persado ang oras mo doon eh. Hindi ka pa makagising ng umaga. Magagalit pa si Gloria. Dito, walang ating oras dito. Walang makialam. Kaya binilit kitang kunin kasi maganda ang oras dito to eh. Pwede ka umalis. As in, pwede ka umalis. Walang makialam sa'yo. Kasi ikaw gumagawa ng pera. Sa kabila, hindi mangyayari yun.
Pucha. Ay magagalit. Hello, papi! Ngayon, alam nila. Talo, di ba? Sabi, inisip siguro nila kaya pinabuso tuloy natin yung barbero. Tingnan mo ngayon sila, maganda na yung oras nila, di ba? Shout out nga pala kay Joey Corpus. Brad! Alam namin, Brad, nanonood ka, Brad, sa ano namin live. Joey, Walay, Corpus, Di Guzman. Shout out. Alam namin, nasa higaan ka pa, nakatingin ka lang. Makatawa ka yun, rinig na rinig namin, no? Brad, kumusta yung washing machine natin dyan? Mamaya, maglalaban naman ako. Isirain ko yun. Marinig ko yan, Troy. Usapan natin kanina. Malinaw ang boses to eh. May nanonood? Ilan? Kinsey. Oh? Oh, diba? Shout out sa 15 viewers. Shout out guys, salamat sa suporta nyo kay Parautoy, Oragon, Miren Mabini. Utoy! Yo! Gracious! Wala yun, ayan na, magsa-shout out na ako dyan. Ayan. Matatawa yun. Walay Corpus. Wala yung purpose niya. Sirain mo yun. Ba't sisirain mo naman? Sirain ko yung salita ng bago. At sigurado yan, nanonood dyan. Posible hindi nanonood dyan. Parang ano, si Brad. Huwag ko kung ano. Ano tawag na yun? Huwag ko yung externalize. Mag-ista ng kanya eh. Walang galawan. Ganda yung pagkakabata. Pagod mo na ito kayo ng tuwan, kita. Ano ba? Brad, suburin namin yung G-Shock mamaya. Lintik na yan. 2 linggo pa daw. Shout out yan ha, Brad Joey, Walay Corpus, Di Guzman. Umago ka na.
Medyo mabilis ngayon yung ano, hindi katulad kanina na nagbiling-biling ba? Oo, hindi. Ngayon medyo mabilis na, kanina biling-biling. Medyo lumabas yung signal yun. Alin? Oo, dalawang oras na. Nakatagal na tayo eh. Kaya na. Oh. Ayan na naganda ka. Kasi, kasi nakikita ng mga barbero na nag-subscribe pa rin. Kita naman pala yung barbero sa mga ganda. Diba? Sabi sa Medias yun. Ah, kasi pili siya. Pero at least tuloy-tuloy siya. Hindi kagaya ng dito mo nilagay. Napakasayang mo. Yung dito ba? Para hindi pa naman yun. Dito ba muna yung kakain mo? Ha? Dito. Iwanan ko yan. Hindi, kay Manong na ulam. Nagluto na akong kanin. Nilaga. Patabi ka, ano ba? Sabihin ko. Huwag muna. Kumain na ako. Kumain ka na, sige. Kain mo na ako. Diyan lang muna yan. Ikain mo na lang ako. Guys, magparakao mo na para dudu ha. Tingnan nyo lang, maya-maya may customer na kami. Ha?
Rush you. Rush you. Rush you, rush you. Rush you.
500 बेड की 1000 बेड की 300 बेड का। इसके अलावा ऑक्सीजन की समस्या को भी अब सेनाएं लिफ्ट कर रही है। वायुसेना ने मोर्चा संभाला है, अलग अलग शहरों में ऑक्सीजन पहुंचाने का। और जब सेना मोर्चा संभालती है तो हम सभी जानते हैं कि ठीक हमेशा आएगी। भारतीय सेना को सलाम, उसके शौर्य को सलाम।